Miss Clarinette Balderas, ang Project Assistant 3 and the Scholarship Coordinators ng DOST Isabela. Magandang umaga, Miss Clarinette. Magandang umaga, Miss Lorraine, at magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig ng DWSI radio station po. Yes, at napakaganda po ng ating tatalakayin ngayon tungkol sa scholarship program ng DOST. Ano po ba itong scholarship program na ito ng DOST? Ayan, okay, ma'am. So, bali sa DOST scholarship program po natin, marami po tayong klase ng scholarship program. So, hindi lamang po ito para sa college kasi meron din po tayo yung pang high school. So ito po yung tinatawag natin na Philippine Science High School Scholarship Program, mm-hmm. kung saan ang mga mag-a-apply po is mga grade 6 students po. And then meron din po tayong yung grade 6 student entering to high school. So meron din po tayo, ma'am, yung undergraduate scholarship program na tinatawag natin, kung saan ito naman po ay para sa mga magka-college po na estudyante po natin. So, pag grade 12 ka na, you are qualified po to apply for the scholarship program po natin ng undergraduate scholarship. At the same time po, meron din po tayo, halimbawa po hindi ka, before po kasi nag-e-exam po tayo, mm-hmm. yung mga estudyante. But ngayon po, dahil pandemic, may mga ginawa po ang SEI na action para yung tuloy-tuloy pa rin yung ano natin scholarship program. So meron tayo yung mga JLSS program po natin, JLSS scholarship program. Ito po naman po kung halimbawa po hindi ka na qualified during the entering mo ng college, mm-hmm. pag third year college ka po, pwede ka pa rin pong mag-apply ng scholarship program natin. Ibig sabihin pag halimbawa nagpumasok ka na ng college at nasa ako? Third year ka na, pwede mo nang may-avail yung scholarship, yes, program, ma'am. Ng DOST. Yes, ma'am. Basta ang existing po na, ano mo, ma'am, existing na course mo is related po sa science and technology. And then, hindi lamang nagtatapos dun, ma'am. Marami tayo. Pagdating mo ng pag-graduate mo ng college, ma'am. Meron pa rin. Gusto mo mag-masteral ulit at mag-doctoral. Meron ulit po tayo, ma'am. May mga scholarship program pa rin po. Anong tawag doon, ma'am? DOST ano po. Naman po ang tawag? So, sa graduate scholarship, mm-hmm. program natin, ma'am, meron po tayo yung Accelerated Science and Technology Human Resource Development Program, kung saan po ito yung production po ng high-level human resource needed para sa research and development po in relationship to science and technology po. So ito pong scholarship program na ito po, pwede pong masteral at saka pwede pong straight na PhD program po. At the same time, pangalawa po, meron din po tayo yung capacity building program in science and mathematics education po. So ito po ang component po nito is yung master's mo po sa mathematics and science education, mm-hmm. and then doctoral in mathematics and science education. And ang maganda po dito, meron po tayo yung thesis o yung dissertation grant po. Pag ito po yung in-avail natin during the graduate scholarship program po. Ang dami pala. Hindi ko na mapilang. hindi po tayo nagtatapos sa college lang po. Ang alam ko para lang sa high school and college, meron pa pala para sa mga hindi, ma'am, from, na. Hindi, ma'am. From high school going to doctoral po, mm-hmm. meron po. Meron din po tayo yung ino-offer po ng DOST, yung Field Trans DOST Fellowship Program po, kung saan ito po, ito po yung program kung saan gusto mong mag-aral dun sa Mobility to the French Republic of Filipino Professionals, mm-hmm. Na gusto magtrabaho sa academic, research, or government institution po sa French Republic po. Sa ibang bansa? Yes, ma'am. So, marami tayong klase ng DOST scholarship po.
kung i-discuss po natin lahat kulang ay talaga ating oras. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, at Ma'am Clarinet, ang gusto ko pong itanong sa napakadami ninyong mga scholarship program, ano yes, po, ma'am, sino po ang mga priority, ano bang sector ang priority sa nasabing mga scholarship program na ito ng DWSI? Okay, ma'am. Ito ma'am, itong scholarship program po natin, wala pong pinipili, lahat qualified po. So pagdating po natin sa under sa undergraduate scholarship program po, meron po tayo yung tinatawag na RA7687 po, kung saan yung mga poor but deserving student, ika nga na gustong mag-aral talaga, so qualified po sila sa ating scholarship program po. So meron din po kasi yung gustong mag-aral ay gustong maging scholar na anak din po sila ng with high income, pwede pa rin po sila. So yun yung tinatawag natin na merit scholarship po. But sa benefits naman po, sa privileges, parehas lang naman po sila. Mm. Yan po yung sa undergraduate scholarship program po. Pagdating naman po sa sa junior level scholarship program, so meron po tayong tatlong klase. Ito po yung RA10612. Ito po yung mga student na gusto pong magturo ng science and mathematics in secondary throughout the country po. So meron din dito po ang karamihan na nag-avail po nito is yung mga teacher po talaga. Mga teacher. And then at the same time po, yung sabi ko nga po kanina, yung RA7687 po, so cover pa rin po siya ng GLS program natin. At the same time, yung merit program po natin, ma'am. Okay. At syempre kasama pag naging naka-avail ka ng scholarship program ng DOST, dapat alam mo din ano ba ang privileges na matatanggap mo bilang DOST scholarship scholar. Yes, ma'am. Ito ma'am, ang pinakamagandang part syempre ng isang scholar ka, ma'am. Kasi ma'am, ang DOST scholar po natin is although free tuition fee na po siya, pero meron pa rin po. Meron pa rin po. So kung ikaw po ay nag-aral po sa private, meron ka po 40,000 na makukuha na school fees. Pwede mong i-ano ito sa office namin, ma'am, sa DOST. Mm-hmm. At the same time, meron ka din pong book allowance na 10,000 per year. O diba, ang ganda nito, ma'am. And then, meron din po sila group health and accident insurance po at na premium. At the same time, ma'am, kung halimbawa po from Isabela ka, gusto mo pong mag-aral sa ibang region, mm-hmm, meron din po tayo transportation allowance, wow, na one economy class na round trip fare. So, ang kailangan lang po natin, ma'am, is yung yung ticket lang natin. So, i-reimburse lang ang Yes, ma'am. Ang pinakamaganda dito, ma'am, yung monthly living allowance po nila na outright na binibigay ng DOST, kung saan 7,000 po per month ang nakukuha ng ating mga estudyante po. Mm-hmm. So, napakaganda po ito, ma'am, kasi agad-agad binibigay ni DOST ito dahil meron po silang ATM doon dinideposit ni DOST. Akala ko yung pati, ma'am, akala ko nila pati yung boarding house ay sagot na rin ng DOST. How I wish, ma'am, na sana all. Sana all. And ano pa, hindi lang, hindi lang doon, ma'am, meron din po silang thesis allowance na 10,000. Mm-hmm. At the same time, ma'am, pag-graduate ka na, meron ka pa rin graduating clothing allowance na 1,000. Talaga naman. Walang, yes, ma'am. Dinaubos. So, yes, ma'am. So, hindi lang po doon nagtatapos, ma'am, dahil may mga summer class din naman po. So, yung mga estudyante po, makakakuha pa rin po sila ng tuition fee na 1,500 po. Mm-hmm. And then book allowance na 500 na during their summer class sa, po. Sa summer class na to, meron pa rin silang allowance, yes, kahit nasa, yes, summer ma'am, na. Yes, ma'am. Tapos, uh-huh, yun nga po yung monthly allowance, monthly living allowance naman po nila na 7,000 for 2 months. So, mas napakaganda, ma'am, itong mga privileges ng DOST scholars natin dahil sa hirap po ng buhay natin ngayon, lahat gusto mag-aral. Malaking tulong, yes, yan, lalo na, yes, sa ating ma'am, mga napakalaking tulong talaga ito, ma'am. Napakalaking tulong po, ma'am. Okay, ma'am, dahil nasabi niyo mga privileges, marami na siyempre mga nakikinig sa atin ngayon, nagkakaroon ng interest. Ay, maganda, yes, maging scholar ng DOST. Ayan, ano naman po ang qualification para makabilang sa scholar ng DOST?
Yes, ma'am. So, ang mga qualification naman po natin is kailangan po natural born Filipino citizen po sila. Ay, hindi, and then, hindi pwede, ma'am, yung ano, halimbawa dual citizen ka na nakatira ka dito sa Pilipinas. Yes, ma'am. Mm. And then, yung nga po yung dalawang klase ng ano natin kanina, kung RA 7687 at saka merit po, kapag sa RA 7687, sabi nga po kanina, yung poor but deserving student po na who belongs to a family na yung socio-economic status po nila is hindi siya mag-exceed dun sa set value na sa indicator po natin. And then, kailangan din po member of the top 5% of non-STEM strand senior high school graduating class po. Okay na, kailangan the, pala, ano ka? Yes, ma'am. At the same time po, ma'am, syempre, residente ka po sa municipality mo na attested by po ng iyong barangay. Mm-hmm. And then, kailangan din po natin yung good moral character and in good health po dapat yung mga magiging scholar po natin. And then, kasi sayang naman, ma'am, kung halimbawa nasa ongoing na siya na DOST scholar, nagkaroon siya ng hindi natin inaasahan na sakit. Pakiramdam, mm-hmm, sakit. Na sayang naman po. Oo, sayang naman po yung ano niya, yung magiging scholarship ano niya sa scholarship grant niya po. Mm-hmm. And then kailangan din po hindi pa siya na, kung sa RA 7687 po natin na undergraduate, kailangan din po wala pa siyang na-earn na unit sa secondary. So, kailangan ko talaga, wala pa siya, hindi pa siya naka-enroll ng college. Wala pa kahit dati. Isa na ano, subject. Yes. Ma'am, ano, sakali na, halimbawa, ano, meron silang, pwede ba, ma'am, ang naputol si ma'am. Sige, balikan natin. I-connect ulit si ma'am. Tatanong ko kung pwede ba yun na halimbawa ay maging DOST scholar siya tapos pwede rin ba siyang maging scholar ng ibang agency, ibang ahensya nating gobyerno o kahit mga LGU. Tanong natin, baka siyempre yung ibang mga Hey, happy watching, Mama Marisa Kansas Bano. Hi, ma'am, mayroon po ba dito sa Bungabon po ate? STE po kasi anak ko ngayon. Okay, ayan na si Ma'am Clarinet. Ma'am Clarinet, balik po tayo. Oh, medyo nagda-down ang signal ni Ma'am Clarinet. Okay, Ma'am Clarinet, go ahead po. Naputol po tayo kanina. Yes, ma'am. Bali, ang isa pa, ma'am, dati po kasi nagkakandak tayo ng examination para maging qualified ka na DOST scholars po. Mm-hmm. So, dahil nga po sa pandemic natin, so gumawa na po ang ating central office, ang DOST-SEI, yung Science Education Institute po natin, ng paraan kung saan para tuloy-tuloy pa rin po yung ano natin sa mga ano natin ng mga magiging DOST scholars po natin. So, mm-hmm. As of now, ma'am, ongoing po na ginagawa po ng DOST is to collect po yung grades ng mga bata. Mm-hmm. So, iko-collect po natin yung grades nila ng science, math, and English. And then, we will input po ito doon sa system na ginawa po ng SEI po para yung average po nila kung nakapasok po sila doon sa average na sinet po ng central office natin, magiging qualified po sila na DOST scholars po, ma'am. Ah, okay. Ma'am, matanong ko lang, sakali po ba pwede po bang makahambawa po sila ay scholar na ng ibang government agency? Pwede pa rin po ba silang maging scholar ng DOST? Ma'am, hindi po. Dapat po kay isang ano lang siya, ma'am. Isang scholarship program po ng government. Kung LGU po, halimbawa sa LGUs naman. Basta hindi siya ano doon sa program natin, ma'am. Okay. Hindi siya parehas doon sa ano natin. Okay, ma'am, halimbawa nakapasok na nila, nakabilang na sila sa scholarship program po. Ano naman po yung obligation ng isang scholar? Ayan, okay, para ma-maintain po, ma-maintain nila yung kanilang ano scholarship. Yes, ma'am. Kung halimbawa po is scholar na po sila, kailangan po
isubmit po nila sa atin yung, kung sa college po, isubmit po nila sa atin yung ano nila, ma'am, enrollment form, mm-hmm, para maibigay natin yung ano nila, stipend po nila na 7,000. Mm-hmm. So basis po kasi natin doon, na-enrolled na nga po sila, na DOST scholars na nga po sila. Mm-hmm. At the same time, kailangan i-maintain po nila yung grades nila. Ang kagandahan ngayon, ma'am, kahit stress yung grade mo, pwede ka pa rin maging DOST scholar. Unlike before po talaga, na, hindi, na may nakaset grade talaga na, mm-hmm, grade. So pag stress kasi noon, hindi na siya pwede dati. Pero sa ngayon, ma'am, sa bagong guidelines po natin, inaallow pa rin po sila na maging DOST scholar po, ma'am. Basta, okay, hindi sila magkakaroon ng bagsak nila, ma'am. Ma'am, paano incomplete? Incomplete, ma'am. Depende po siguro sa ano nila, ma'am. Para basta maihaon, maipasa sa tres. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, sa ngayon po, ma'am, ilan po ang ongoing scholars, scholar po ng DST dito po sa buong Region 2? Okay, ma'am. Sa ngayon, ma'am, ang ongoing scholars po natin sa Region 2 ay nasa 383 po, ma'am. Mm-hmm. Ito po yung sumasahod na. Nag-ano na sila. Kumukuha na mga allowance. Nilalasam na nila yung biyaya. Pagiging DOST scholar nila, yung biyaya ng biyaya gobyerno. Tulong ng gobyerno sa kanila, ma'am. Okay. Ma'am, ongoing pa ba ang applicant nato? Mayroon po ba tayong mga exam kahit po nararanasan po natin ang pandemic? Okay, ma'am. Dahil nga po sa pandemic natin, ma'am, dahil sa dumating na pandemic natin, yung mga nag-apply last year, naka-pending sila dahil hindi tayo maka-conduct ng exam. Mm-hmm. Dahil bawal po yung social gathering, kumbaga. Mm-hmm. So, ito ba po yung sabi ko kanina, na gumawa po ang ating Science Education Institute ng system kung saan i-input namin yung grades po nila. So, as of now, ma'am, ang ongoing na ginagawa ng team ng DOST ngayon is to collect po yung mga grades ng estudyante from grade 9 to 11, yung grade po nila ng English, Math, and Science po. And then, so, we will encode po, we will input po doon, mm-hmm, sa system na binigay po ng DOST. Mm-hmm. So, on the process po kami ng pagkikipag-coordinate sa DepEd, sa mga schools, division offices, para doon sa pag-collect po ng copy of grades ng mga estudyante po natin. So, as of now po kasi, ma'am, sa ating probinsya, sa Isabela, meron po tayong 1,830 na DOST applicant po, DOST, mm-hmm, scholars applicant po. So sa buong region 2, ma'am, meron po tayong 4,750 na nag-apply po sa ating online system po. Madami-dami rin pala. Ilan po ba ang pwedeng sakali, ilan po ba ang makakapasok dyan na maging scholar? Sa ngayon, ma'am, wala pa pong nabanggit sa amin kung ilan yung mga kapasok. But hopefully, ma'am, lahat po dapat ng qualified makakapasok, ma'am. Maganda yan, maganda. Talagang kailangan ng ating mga kababayan. Ayan. Yes, ma'am. Ma'am, makinakapusa po tayo sa oras. Huling tanong ko na lang, may allotted po bang teaching position ngayon sa DepEd? Yes, ma'am. Yan ang napakagandang bagong good news po ngayon, mm-hmm, na bali, in-announce po ng ating DOST Secretary Fortunato de la Peña, ma'am, na meron po tayong 670 na inalat ng DepEd na teaching position po para sa ating mga DOST scholars po, ma'am. Wow. Ang kagandahan kasi nito, ma'am, ihahanapan ka ng trabaho. May trabaho agad na naghihintay. Yes, yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Sige, ma'am. Huling mensahe na lang at paghihikayat po sa ating mga tagapakinig. Ayan, para po sa ating scholarship program na ito. Okay, ma'am. Sa lahat po ng mga tagapakinig po ng ating DWSI program po. So, hinihikayat ko po ng lahat ng mga estudyante po na i-avail itong mga ganitong privileges scholarship program po. Hindi lamang po sa DOST, marami din po ang mga ahensya na nagbibigay po ng scholarship program po. Mm-hmm. At the same time po, kung tayo po isang scholar, i-embrace natin kung ano yung binigay ng gobyerno sa atin na magandang balita sa atin. At the same time, ma'am, kukunin ko na rin po itong pagkakataon para anyayahan ang lahat ng mga tagapakinig na, ma'am, na manood sa ating Facebook Live ng launching ng isang proyekto natin dito sa Isabela.
launching po ng ating San Agustin Dairy Project. Bukas po 9 o'clock, so mapapanood po siya sa via Facebook Live po sa DOST FB page po. Wow, diyan po 'yan sa likod ng ano ma'am, na public market ng San Agustin. Tama yes, po ba? Yes po ma'am, yes po ma'am. Apo. Okay, maraming salamat ma'am sa pagpapa-unlock po na makapanayan po namin kayo. Maraming salamat din po ma'am, maraming salamat. Okay, yan po si ma'am Clarinet Balderas, ang Project 3, Project Assistant 3 and the Scholarship Coordinator po ng DOST Isabela.